Hello, what's up sa inyo mga French Vlog, and for today's video, maglalabas tayo ngayon ng big bike, ng Honda CB650R. Andito tayo ngayon sa Honda Big Bikes Gopro City. Ayan, tignan nyo. Tignan nyo mga po. Ayan, isa dyan sa unit na yan yung mga kukunin namin na CB650R. Ayan. Nandun pa sa loob yung mga ibang motor nila. Ang dami rin eh, kaya kung malapit na kayo rin, try nyo bumisita dito sa Honda Big Bikes Gopro City. Ayan. Tapos tara, punta tayo sa loob. Ayan, ang dami din ng CB500. Meron din din. Pero ano po si Sir Philip, tinawag siya si Sir Philip. Africa Twin. Hanapin daw si Rachel Kaprisel. Doon kami galing. Yung nga, nandun rin ako po dun eh. Ang Rachel! Punta ka rin o, may naghahanap sa'yo. Ayan, isa rin eh unit natin. Honda CB650R. Walk around video ko kayo ngayon. Papakita ko sa inyo yung specs and features. Ayan, don't worry, mag-review tayo niyan pagka naiuwi na sa bahay. Ayan. Ayan, bago. Ayan, CB500. Ay, ano ba yan? 500X Adventure. Yung CB1000, ang ilan. Laki ng Africa Twin. Ayan, isa rin sa unit na rin. Yung sa atin. Yun, baka andun din kita. Madami dun. Ayan. Inline 4. Fuel injected. With ABS front and rear. At yan. Inverted siya. Hindi ko sa'yo tinawag niya. Philip? Yung quality. Ikaw daw hanapin. Kasi credit advice mo. Galing mo dun. Ngayon ka? Kagat na lang. Bagong ba? Pero ipapax daw sa inyo yung alagay na. Ayan. Kinukontak yata ni Ma'am Baker si Sir. Ang dami yung hindi na. Ha? Ayun, hindi siya. Ha? Bago. Ayan. Siyempre, Nissin caliper. Ayan. Double disc brake. Tapos LEDs sa lahat nung LEDs na lahat nung ano niya, yung turn signals, yung stoplight. Ayan. Pati yung sa likod.
Ito yung CB110X. Ay, 110X. 1100. 700. Ayan. Classic. Ayan, nakikita niyo si Kuya Kim may ganyan. Classic. Ayan yung presyo, 816. Ito rin, maganda. Kaso, maganda sana to yung kung yung 650R, yung makina. Yung CBR 650R. Hindi nilabas yun sa Pilipinas. So yun sana maganda. Ayan. Tweed. Ayan. Ito pa yung mga ibang unit. Kaya ayan. Hindi natin sure kung alin dito. Ayan. May mga pangalan pala. Okay, re-review natin siya sa pag naiuwi ko na sa bahay, re-review natin siya. Pero mamaya papakita ko lang mamaya sa inyo ano yung tunog. Ayan. Ayan, mamaya papakita natin. Okay, stay tuned na lang kayo mamaya, papakita ko sa inyo. Ayan. Ayan na yung unit. Ito na. Ito nga pala yung motor ng dati ko dati. Ayan, CBR 1000RR. Hindi yan, ganyan. Kamukha lang. Kamukha lang. Mas modelo to. Tsaka iba na yung gauge niya, yung analog. Digital dati. Ay, oo nga. Diba? You like a lonely man without me, you're not like everyone. That's he's why I choose you. You're the one who can make me happy. Oh, you know you're in love when you come for the sea. Because we are the team, it's finally better than dreams. You like a lonely man without me, you're not like everyone. That's he's why I choose you. You're the one who can make me happy. Oh, you know you're in love when you come for the sea. Because we are the team, it's finally better than dreams. One eternity later. Dito na sa bahay. Ayan. Hindi na matay. Mainit din pala yung Mainit din. sakto yun. Parang super pot. Ay, tutulog. Diba? Taas yung pan. Init. Oo nga, super. Nanda mo. Ito na. Lumapit ka na din. Init. Parang sawa na ako kita. End ko na to. And that's for today's video, and I hope na nag-enjoy kayo at natulungan kayo, and see you soon in the next video. Peace!